Wala. Malabo yung panaginip ko. Kahit yung mga mukha ng tao, malabo din. Merong bata. Hindi ako. Nasa harap ng judge. Ewan ko. Gulo. Hindi ko rin naiintindihan. Ken! Yun yung kwento ko sa'yo. Naaalala mo ba yun? Yun yung laro natin, yung meet the judge. Every Sunday, lalaroin natin yung nila tatay. Si tatay yung judge. Tayo, magre-report tayo kapag may kasalanan tayo. Diba? Lagi akong pinapurusahan nun. Ikaw yung bata dun sa panaginip mo. Ken, kung ito naaalala mo, baka kung ano pang maalala mo na iba. Baka dahil magkakasama na tayo dito sa bahay, unti-unti na bumabalik yung memories mo. Huwag ko kayo magalala. Tatawagan namin ni Ronnie, kaibigan kong doktor. Endocrinologist yun. Chachikin na kayo. Titignan kung maayos ang katawan nyo. Sigurado makakontrol niya yung diabetes niyo. Naku, salamat naman. Ngayon, hindi na rin ho kami magtatagal, ha? Mauna na ho kami umalis. Ah, ganun ba? Pero mag-iingat kayo, ha? Sige po. Oh, sige. Mauna na kami, ha? Oo. Sige. Salamat. Gawan ka ng Diyos. Sige, honey. Ingat, anak. Yun po yung napanaginipan niya, Nay. Naalala niya yung meet the judge natin. Nay, nakakaalala na yung kapatid ko. Nay, kapag naalala na ni Ken na tayo yung pamilya niya, hindi niyo na kailangan magtiis tulad ng pagsusungit niya ngayon. Pero ang sabi mo, anak, hindi siya mapalagay sa napanaginipan niya? Opo. Medyo naguguluhan nga siya. Anak, huwag mo muna siyang kukulitin. Kasi mabuti sana kung may naaalala siya. Pero huwag natin kalimutan. Hindi ito madali para sa kanya. Sige po, Nay. Mauna na rin po ako. Maaga pa ako bukas. Sige po. Good night. Good night. Dali lang, andyan na. Dali lang. Anong ginagawa mo dito? Hindi na nga ho kayo pumunta sa graduation ko kanina. Yan pa isasalubong niyo sa akin, Nay. Pangarap natin dalawa yun, di ba? Na makakagraduate ako, aakyat ako ng stage na sabitan niyo ako maraming medalya. Pinaghirapan natin yun, Nay. Pero wala kayo kanina. Ano, Nay? Kinalimutan mo na lang ba yung pangarap natin dahil naduwag ka sa mga fontanilya na yan? O talaga ho bang sinukuha niyo na ako? Kennedy, ilang beses ko ba dapat ipukpok dyan sa ulo mo na Na ano ho? Na ako yung Vince Fontanilla, Nay? Ayoko nga akong maalala yung Vince Fontanilla eh. Nay, ayoko ng buhay niya. Ayoko ng ganito eh. Pilit yung sinasabi sa akin na baguhin ko na yung buhay ko eh. Pero paano mas gusto ko yung dati? Ano kung sa inyo ako sana? Ken! Sumama ka na sa kanya. Ken, anak, umuwi na tayo.
Ayoko. Anak, gabing-gabi na eh. Kung gusto mo... Maria, pwede po ba? Iwan niyo na po muna ako. Huwag na makigas ang ulo! Kennedy, pwede ba? Umalis ka na? Nakakagulo ka na! Mrs. Fontanilla. Hindi ko sinabi sa kanya na pumunta siya dito. Iniiwasan ko na ho ang anak ko. Iniiwasan mo nga siya, pero sa'yo pa rin siya bumabalik, Jackie. Nakita niyo naman ho, sinusubukan ko siyang ipagtabuyan. Sana dati mo pa ginawa yun. Sana hindi ka naging mabuting ina sa anak ko para madali kanyang makalimutan. Pero sisiguraduhin ko na matatanggap niya din kami. At kapag nangyari yung Jackie, mawawala ka na ng karapatan sa anak ko. Mauna na kami sa inyo. Tagay mo na! Gabi, siya nga pala. Balita ko, bumalik na pala yung bunso mo. Kaya pala, palagi ka ngayon dun sa pamilya mo. Oo nga, Gabriel. May oras mo ba kayo ng... Ito ni Bore na nagkasakasal nyo? Pasensya na kayo kung medyo natatagal yung kasal namin, ha? Alam nyo, inaasikasong pa yung bunso ko. Gusto ko kasi mangyari, kapag kinasal na kaming dalawa, wala na akong aasikasuhin kundi kaming dalawa na lang. Hoy! Parang politiko yung sagot, ha? Alam mo na! Kailan mo tayo lilipat ng Guadalupe ng mabutong mayor to? Ano naman! Tagay muna! Sige! Pauna na kami sa inyo, ha? Sige na. Itong balot, ito. Balot! Sige, uwi mo tao. Sunod na ulit! Kita tayo. Hindi ko naroon pa. Ikaw na. Eh! Hindi kami may hapa. Napapasampas yun eh. Balot sa'yo na. Pasensya ka na sa pamilya ko, ha? Ikaw naman kasi sumunod-sunod ka pa yan tuloy. Nag-isa ka na naman. Okay lang yan, Chi. Naintindihan ko na may mga concerns nila eh. Naurong na lang ang nauro yung kasal natin dahil ang dami kong inaasikas sa pamilya ko. Naiintindihan ko naman yung gap. Ilang taong ka naghintay para mag-grant ang annulment namin. Pagkatapos yan, hanggang ngayon, naghihintay ka pa rin. Chief, I'm sorry, ha? Kumbinsihin mo na lang si Althea na huwag pakialaman yung kasal natin. Yun na lang yung pambawi mo sa akin, ha? Napakaswerte ko talaga na ikaw ang mapapangasawa ko. Hello, Panyara. Ano? Hindi nila pwedeng gawin yun. Si nanay wala sa kwarto niya. One-on-one interview with Christian Vergara. Dala ko ang kagustuhan ng karamihan na mapigas siya mismo kung ano ang katotohanan sa kanya. Pero ito ang nadatnan ko. Drug addict, basagulero, kriminal. Yan ang pagkakakilala natin sa anak ng dating senador. Pero sa araw na yon, iba ang nakita ko. Lumabas ako ng bilibid, dala ang mas maraming tanong. Nagsisisi na ba siya o nagbago na si Christian Vergara? Paano kung nagkamali tayo sa paghusga sa kanya at talagang wala siyang kasalanan? Kararating lang sa amin ang balita na naglabas ng subpoena ang korte para ipatawag ang biktima si Vince Fontanilla at isalaysay ang nangyari sa kanya. Naitotoo po ba yun? Sobra-sobra na yung ginawa nila. Hindi pa ba sila titigil? Sa tingin ba nila na basta-basta ko na lang hahayaan yung anak ko na humarap sa Christian Vergara na yun? Believe me, Marian, I tried to convince the judge. Kanya nga hindi ko muna sinabi sa inyo lahat ito kahapon eh. Because I really believe na hindi niya ito itutuloy. Eh, anong
nangyari, attorney. You know, I'm sorry, pero kahit na yung mga social workers na nag-attend kay Ken sa CIDG, they're all saying that he's fit and able to stand in court. As long as they follow the rules and guidelines pertaining to questioning a minor like Ken. Attorney, hindi ba nabasa ng judge ang statement ng kapatid ko sa CIDG? Nakasulat doon na wala siyang naalala sa nangyari. Ano pong point niyo? Yun talagang dinidiin nila. Dahil kung walang maalala si Ken, definitely, hindi niya maituturo itong Christian Vergara nito na kumuha sa kanya. Desperado sila na ilabas si Christian Vergara sa kulungan. Pero tayo, hindi nila magagawa yun. Masala na ngayon may naalala si Bunsoy. May napapaniginipan na si Bunsoy tungkol sa nangyari sa kanya dati. Eh baka mamaya, isang tingin lang niya kay Christian Vergara, maalala niya nangyari nung gabi yun. Kaya walang maalala si Vince ay dahil sa trauma na pinagdaanan niya. Kung pabayaan natin gawin niya ito, baka bumalik yung trauma niya eh. Bakit hindi na lang tayo kumonsulta ng doktor? Meron na tayong video as proof of innocence ko, Dad. Lima sa mga kaibigan ko magte-testify para sa akin. Bakit pa natin pinasumpi na yung bata? Alam naman natin na wala siya naaalala. At isa pa, ano ba yung may bibigay niyang bago para sa kaso natin? Eh, pagpipiestahan lang naman kami ng mga press, Dad. I want Vince Fontanilla on that witness stand. Gusto kong tanungin siya ng judge. Kung naaalala niya, ikaw ang kumidnap sa kanya. I want the whole court to see and hear. The press and most especially the people. Na manggaling mismo sa bibig niya na hindi. In that way, mapapahiya natin ang mga Fontanilla. Lahat ng ito, Dad, para lang mapaya sila. Kailangan madiin natin sa kanila na wala silang basihan sa pagpapakulong sa'yo. Son, hindi lang sa tingang korte ang ipinapanalo natin. Kailangan malinis din ang pangalan mo sa mata ng publiko. Christian, napahamak na naman ang buhay mo dito sa loob, anak. We will do everything. Everything para makalaya ka na dito, anak. May kilala ko isang child psychologist. Magaling yun. Makakatulong siya sa ganitong klaseng kaso kasi sanay na sanay siya sa ganito. Matutulungan niya si Ken na makaalala at sisiguraduhin natin sa kanya na hindi matotraumatize ang bunso ninyo. Bayan, pwede ba natin subukan to? Kagagawa ni Christian Vergara kung bakit nagkakaganito yung kapatid ko. Tapos ngayon, gagamitin nila si Vince para makalaya pa siya. Hindi dapat tayo pumayag sa ganun. Kapag sinabi ng doktor na hindi ito advisable, hindi natin siya itutuloy. Kapatid mo. Tayo, mukhang tinakasan na naman tayo. Ano? Ayaw mo ba nun, Muy? Ipapatingin ka nila sa doktor. Mas madali mong matatandaan yung nangyari sa gabing nawala ka. Pakarami kasing butas ng kwento niyo eh. Hindi mo malaman kung paano ka napunta kila Aling Jackie pagkatapos ka makidnap nung pangalan, no? Christian Vergara ba yun? Diba? 12 years ko naman nang di alam yun eh. Tsaka okay naman ako dun eh. Para sampay 4 na taon na kailangan ko alalahanin sila Ma'am Marian. Uy, ikaw ba kasi takot na takot? Paano nga kung bigla ko nalang maalala yung lahat? Tapos dahil doon, bigla ko nalang matatanggap si Ma'am Marian. Hindi ba mas mabuti na yung ganon? Para matigil ang pagtakas at pagpunta mo dito. Hindi kayo yung pinunta ko dito. Yung Ken na pinalaki ko, hindi niya pahihirapan ng ganito ang mga taong nagmamahal sa kanya. Lalo na kung ang mga taong yun ay 12 taon nang may matinding pinagdadaanan. Hindi niyo ako maintindihan kasi wala kayo dun. Kaya babastusin mo sila. Siguro tama nga sila. Mali ang pagpapalaki ko sa'yo. Masamang impluensya ako dahil naging ganyan ka. Siguro tama lang na umalis na ako para layuan ka.
sasama ako sa Auntie Chonang sa Guimaras. Tinawagan ko siya. May trabaho naghihintay sa akin. Nay, hindi po pwede. Nakapag-desisyon na ako. Ano bang gusto niyo, Nay? Tulungan ko sila, Ma'am Marian. Pumunta ako sa doktor, makialam ako sa kaso. Sige ho. Huwag nila ako iiwan, Nay. Nay, yung panaginip ko. Yung bata. May nasa harap ng judge yung gusto maging abogado. Lahat pala yun, Nay. Nangyari nung kasama ko sila eh. Alam niya yung pakiramdam na sinasapian ng ibang tao yung utak niya. Na natatakot ka pagkagising mo, hindi mo nakilala yung sarili mo. Hindi mo po pwedeng iwanan, Nay. Huwag niyo naman po iwan ng ganito. Nasaan ang anak ko? Papatingin niyo po ako sa doktor, di ba? Sige po, papayag na po ako. That's my diagnosis base sa MSC results ng anak niyo. You know, nasa utak pa rin niya ang memories niya from the time that he was 4 years old. Natabunan lang. You should understand that the brain has the capacity to be selective. Aalalahanin lang niya ang gusto niya maalala. Or minsan, like in the case of Ken, tatabunan niya yung mga bagay na ayaw na niyang tandaan. Yun mo ba'y dahil sa nangyari sa kanya nung gabing nawala siya? Maaaring sobrang traumatic yung napagdaanan niya. Kaya napuwersanan niya yung utak niya, nakalimutan yung experience. Tama ba din ko, Doktora? Age regression hypnotherapy ang gagamitin mo sa anak ko. I ran a battery of tests, and his answers were rather unusual. The next step now is regression hypnosis therapy. Hopefully, yun ang magiging daan para maalala na niya yung nangyari sa kanya. Tayo, nakausap niyo na ba si Attorney Flores ulit? Nasa opisina pa ng huwes. Kino-convince na i-delay ang hearing para mabigyan ng oras ang therapy ni Ken. Don't worry, Attorney Fontanilla. Ken will be ready for trial. Pero, Doc, ang goal po natin, yung maalala yung nakasama niya kami, di ba? At saka, Doc, hindi po ba magiging traumatic ito para sa anak ko? Importante sa proseso ang cooperation at willingness ng anak mo. He's going to go through intense emotions. But I give you my word, Mrs. Fontanilla. Hindi ko pababayaan ang anak mo. May mga tatanong lang ako sa'yo, ha? Simple lang naman. Anong full name mo? Kennedy Cabanero. Ilang taong ka na? 17 po. 17. We will put him in his most peaceful and relaxed state para maging mas accepting siya sa mga suggestions na maririnig niya. If he is, he might go back sa mga pangyayaring kinalimutan niya. Are you ready, Ken? Sit comfortably. Put your palms up on your lap. All right. I want you to take a deep breath. Slowly. Hinga na malalim. I want you to feel relaxed and comfortable. Bibilang ako ng 3. Pagkatapos nun, unti-unti mong ipipikit ang mga mata mo. 1. Breathe deeply
and comfortably. Two, ilagay sa payapa ang iyong pakiramdam. And three, unti-unting ipikit ang tilang pagod na pagod mong mga mata. Habang nakapikit ang mga mata mo at nananatiling payapa at relaxed ang iyong pakiramdam, alalahanin mo ang sarili mo sa iyong pagkabata. Nakikita mo ba ang sarili mo? Saan ang abogado mo? Dahil dyan, sisintensya ang kita na. Next case! Po, ako po ang abogado ni Nanay. Nanay ko siya na sa Nanay. Sabihin mo lang sa akin pag handa ka na ikwento yung nakita mo, ha? May tunog po. May tunog po akong naririnig. Tapos may isang bata, takot na takot, tinatawag yung nanay niya. Ikaw ba yung bata? Hindi po kasi malinaw. Hindi po sigurado ko ako yun. Pero palagi ko po nakikita sa paningin ko yun. Hindi po talaga malinaw. Ken, ibig mong sabihin, napapanaginipan mo na to? Mukhang effective daw yung hypnotherapy para sa kanya. Sabi ni Doc, more sessions at confidence siya na magiging positive results niya. Diba idea niyo to, Tito Roddy? O kaya ba kayo nagpo-promote? Anong ininom yung gatas ng bata kayo? Papainom ko yung gibits. Maraming salamat po sa pag-refer ng doktor. Naku, walang anuman yun, Grace. Ikaw, anak, kamusta ka naman? Okay ba pakiramdam mo? Akyat na ako. Pero paano nga, Mari, kung magbago si Ken? Kung umepekto yung pagpunta niya sa doktor, tapos maalala niya lahat. Kahit naman maalala niya yung dati niyang buhay, naniniwala pa rin ako sa isang bagay na hindi magbabago. Kahit anong mangyari, anak ko pa rin siya. Anong, Jackie? Kung kahit hindi natatakot ako, no? Siyempre, ayoko makalimutan ako ni Mari. Jennifer, naging mabuti ka sa kanya. Sana, kahit mangyari yung kinatatakutan natin, matanggap niya na yung bago niyang buhay. Kung mong susukuan ng moy mo, ha? Kakailanganin pa rin niya ng kaibigan. Ganyan ka naman magsalita, Aling Jackie. Para ka naman nagbibilin, eh. Tinatakot mo ko, eh. Ano to? Last will and testament? Ikaw naman, inuunahan lang kita. Bentahan mo ba naman ako niyan? Tingnan mo yung pagkuskus mo ng yelo, puro kalawang na. Pag ako nagkasakit at ma-hospital, sisingilin kita. Anong kalawang, Aling Jackie? Design lang yan. Hindi, okay, ah. Design lang yan. Long. Nay Dolores, pakiakyat na lang ito sa kwarto ni Ken para makakain siya. Napagod ata siya sa therapy.
tumawag si Atty. Flores sa akin. Hindi po magiging judge, i-postpone ang hearing natin. So tuloy tayo day after tomorrow. Alam naman ni George's corpus na nagtotherapy si Ken. Posible sa korte niya makita yung progress ng anak natin. Maaari rin yung pahabayan ng court trial para mabigyan ng konting oras at panahon si Ken na makarecover yung memory niya. Dapat, Marian, I'm very optimistic, ha? Imagine, isang session pa lang ni Ken, ang dami na nadagdag sa memories niya tungkol sa mga nangyari sa kanya. Pero, Gabriel, hindi ka ba nag-aalala sa sinabi ng doktor? Ang dami niyang naaalala ng anak mo. Pero, naguguluhan siya sa mga nangyayari. Takot na takot. Pero sinabi naman ng doktor, for as long as willing mag-cooperate si Ken, wala tayong problema. Mabuti nga pumayag si Ken, eh. Pero alam mo, hanggang ngayon, hindi pa rin mapatahimik ang utak ko sa mga nangyari sa kanya. Paano kasi hindi natin alam yung mga eksaktong detalye? Paano siya nawala dito? Saan siya dinala? Anong ginawa ni Christian Vergara sa kanya? Ano ba yung mga bagay na dapat nagawa ko para napigilan natin yung mga nangyari? Gabriel. Marian. Siguro, malapit na masagot yung mga katanungan natin. After 12 years, baka pwedeng matahimik na tayo. Gusto ko na matahimik.